Pati pare, nasa Cebu na. With denial. And they complain. Let me be very frank to the kayong mga pare. Nagmisa kayo, tapos sabi ninyo, mamatay sana si Duterte. Ulol kayo. Ngayon, gumanti ako. Bakit kayo lang? Why? Do you have a monopoly of wishes to feel ill against anybody? Well, sinabi ko, o kayong mga adik, pag wala kayong pera, kailangan sa buong, maghanap kayo tubob, hampasin mo yung ulo ng mga bishop na yan. O, ngayon, galit sila. Lahat ng pare, nagreklamo, their lives are in danger because of my fumigations in public. Putang ina, wala akong pakialam. Kung mamatay kayo sa kagaguhan ninyo, inyo yan. You started the goddamn bullshit fight. Kayo yung in a solemn sacrament of the Mass of the Catholic Church, hiningi ninyo ang kamatayan ko sa Diyos. Mabutit na lang ang Diyos, hindi nakinig. Kung nakinig, di nahulog na yung eroplano ko. Mga gago pala ko. Diyos yan eh. You know, I said that it's omnipotent. Too powerful. It's God who gives and takes away life. Kaya doon ka magsabi sa Diyos, patayin mo si Duterte. Kung pumayag, wala akong pakialam kung mamatay kayo ngayon lahat. Maluwang pa ang ating cemetery. Or if you want to be cremated, I could lump you in making me feel guilty about my